Siar hasyamani hazar bamai thong ubana roi na marom thoki ing labun sila tab na bulak pala ama pinda bagi magbodo Siar hasyam anina oi hayo content kanin ke matang madula Sona tinawa anika Bokugi masahar tong ladna Siar hasyamani Singna Hazaidapo ay hindi naman Hazaidapo ay hindi mo kasi Masunda taga na madali So nga ginawa nito Somnarad na Kagawin lang na na heavy Hindi naman lang heavy Ikay na kaya Nangin na mo please na po Ikay na ikay de Hindi naman lang heavy Hi so nga
Ngarangki kayo sa nila ay nag-aangay mahanghaling ba siya. Pero siyang sinabi manunggaling na ama sinay ba doon siya kayo kaya mahanghaling ba doon. Mayang sinadya ay si Dawoy o inugin. Ada hanggang dahil na kamumoy na kahanag ganun sinay balik na kaya kamu sina. Ang bijilag na ba nila. Last nito kayo habi na yung nanahay mo doon. May balay le, may biday le, pinapong balay le. Tanjay isang doon sa hari ama si kayo ay namahay siya. Ano na kung tira ba? Nasabot siya lang itong sagot na si Daw ba? Hindi na yun. Kasi kung mo nakalagay na awang isang magi itong sanse, sumaya sa'yo. Hadit magoy itong sanse, sister po rin sinne mo. Sumaya na kaying siya. Kayang si ima yung sangbigi, kudumbi ang may opposite. Sisat ayam na dahog diba? Aduga kagtatan tayo may dahog iti. Adu dumut kre. Adu ako na damo mo tadali. Spana sa. Chan na dio da. Hindi naman itong hila na sabi. Spana. Duga tinggi na spana sa ka kuba ko si puyo ba. Adumaina ko di kurkulisi. Kutek kun angas ni ko de kuba ko ni kapsala kana kun ga tali chi puyo ba. Damo ko ni sida la ko bijabo sida mayam da gi mana di se ni ka haksang kha ga si. Ama khang yaw ba aduna tala te di soralen sama tu sa ka ku ti ku ni la ba to tu mo ni sana. Ka du jang ka du chu ge. Sige chu ba se awang se ngai su yaw ga le ba. Adu le andi gi mana ba sa ka ma di sa ni ga le ba.